Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ngayon po ay isang araw na naman na malungkot sapagkat ito pong Balik Probinsya Project na tulong para sa mga nasa Maynila na wala nang makain doon, wala nang trabaho, wala nang tirahan, wala nang pera, ay pinayagan pong umuwi sa probinsya. Ang problema po nito, tulong Balik Probinsya nagbigay naman ng matinding takot at dagok sa mga taga-probinsya. Nagbigay ng takot sapagkat kumalat po ang COVID-19 dito sa mga probinsya namin at sa iba pang probinsya. Halos po ngayong araw, marami pong nagre-report ng mga mayors na halos sa kanilang lugar ay mayroon ng positive sa COVID-19 na galing Maynila. Okay sana itong Balik Probinsya tulong, pero pre-COVID na ang province namin halos. Pero dahil sa Balik Probinsya na yan, ngayon balik COVID din kami. Nakakalungkot lang isipin, dapat naisip ito ng ating gobyerno na bukas na ang mga provinces. Sana yung perang nakukuha nila dito, itinulong na lang sa mga na-stranded na yan na nasa Maynila, na hindi na sana nila pinauwi. Tinulungan nila na magkaroon ulit ng trabaho dyan. Tinulungan nila na may tirahan nang sa ganun ay hindi na po kumalat itong COVID-19. Imposibleng hindi ito maisip ng gobyerno natin. At bakit pa nila pinilit na pauwiin ito, na ang dulot naman sa mga taga-probinsya ay takot. Alam niyo pong mga kaibigan, dito sa Naga City, kung lalabas ka, usap-usap at lahat po ay natatakot na. Nagsisikap lang maghanap buhay dahil para sa kanilang pamilya. Ano ito? Suicidal. Para tayong lumalabas ng bahay araw-araw, para tayo naghahanap ng kapahamakan natin. Hindi po kaming mayaman para hindi lumabas ng bahay, para hindi maghanap buhay. Sana maisip ito ng gobyerno na tulungan na lamang yung mga stranded dyan sa Maynila o sa iba pang lugar na maraming COVID-19, na sana huwag silang palabasin. Tulungan sila na magkaroon ng hanap buhay, tulungan sila na magkaroon ng tirahan, nang sa ganun hindi sila umuwi at hindi rin sila mahirapan. Bukas na ang mga probinsya, tumatakbo ng ekonomiya. Pwede naman sigurong kunin yung pera dyan na tax, itulong sa kanila, nang sa ganun hindi rin sila mahirapan. Ito siguro ang naisip kong magandang paraan na magawa nila. Huwag na lang pauwiin. Huwag pauwiin pero tulungan na hindi rin sila mahirapan sa kanilang buhay. Kasi kung pauwiin sila, kakaroon sila ng COVID-19, nahahawa sila sa mga taong may COVID galing sa pag-travel nila. Pag uwi nila, damay-damay na pati yung pamilya, pati yung lugar. Hanggang dito na lamang po, sana matigil na itong Balik Probinsya natin mga kaibigan. Marami pong salamat and God bless.